Good morning po mga kaibigan sa ating mga nanonood ng ating video. Ito na naman po si PinoyEspenia na inabutan na nga po natin si Brother Noel na nagpipinishing siya sa ating ceiling. Ito po yung kulay na napili ng may bahay at ito na rin po ang ipinintura. Siyempre ito po ay kulay puti. Karamihan pong pinipili ng mga may bahay ay puti po ang pinipintura sa ceiling. Pero syempre, nasa sa inyo na rin kung anong kulay ang gusto nyong para sa inyong may bahay. At ito na nga po, hindi na po natin ginamitan ito o hindi na po ginamitan ito ng spray gun o kaya pang spray. Ito po ay ni-roller lamang po at kasi maliit lang po na area. Mas madali pong linisin yung ating roller o kaya itapon na lang yung roller kaysa naman mag-aksaya tayo ng maraming tubig para malinis lang yung ating pang-spray. At opo, meron po tayong pang-spray kahit na yung buong bahay pa po yan. Kaya pong gawin yan. Ito nga pala yung continuation o karugtong ng ating paano mag-upgrade ng kusina, pero part 4 na po ito. Ito na po yung finishing ng ating ceiling dito po sa kusina. Ito po ang ating semi-gloss na katulad ng sinabi ko kanina na kulay puti. At yun pong pintura sa wall ay konti po lamang ang napinturahan dahil po halos po lahat ng wall ay meron po siyang cabinet. Kaya siyempre, huwag niyo pong kalimutan na abangan yung ating susunod na kabanata o kaya yung susunod na ating video. Kasi po marami po kayong matututunan. At siyempre kung meron pa kayong mga katanungan, mag-email lang po sa aking email o kaya mag-comment po sa ibaba para po masagutan natin ang inyong mga katanungan. Ito nga po ang pagro-roller po nito, hindi po pinapatuyo yung roller ng pintura para po yung atin pong roller ay maganda po yung kanyang pantay po. Kung minsan yung iba kasi ang ginagawa po kasi ay pinapatuyo yung roller ng pintura. Masyado pong idinidiin yung ating roller, kaya po yung ating paglalagay ng pintura hindi po pantay. Kaya po pag atin pong ginamit ang roller, ito po ay linalagyan po ng tamang pag-press o kaya paglalagay ng pintura at lagi pong isasawsaw doon sa pintura na tingnan nyo po mga ilang hagod lang pintura uli, ilang hagod lang pintura po uli. Yan po ang dapat. At syempre po ang ating mga side o yung mga corner, atin pong pinipinturahan po yan ng brushes o kaya yung sponge naman na roller. Meron din tayong sponge na roller na ginagamit. Kaya lang mas madali po pag ating ginamit ang brushes lamang po, katulad ng ginagawa ni Brother Noel ngayon na ang ginagamit niya ay brushes. Katulad din po ang paggamit sa brushes na yung stroke nito ay lalo na po sa itaas, lagi pong tumutulo ito, nagkakaroon po ng tears na ginagawa na sinasabi sa English. Kaya po yan po ang ating titingnan na maiwasan yung pagtulo ng mga
pintura dahil po hindi po magandang tignan pag natuyo na po. At syempre ayaw nyo na rin siyang lihain pag natuyo na at sayang naman yung trabaho. Ito po ay ini-inspect maigi para po maganda pong tignan. Base po sa drawing nito, ito pong lahat ng corner nito ay makukuberan ng crown molding. Pero kahit na ganun pa man, pinipinturahan pa rin yung corner para po at least masil na maigi yung mga corner at baka meron pong lalabas sa may ceiling na banda na hindi po napinturahan. At syempre ayaw po nating mapinturahan yung crown molding dahil po ang crown molding ay finished product na po. At katulad po ng sinabi ko nga kanina na ito po ay patapos na po. Ito po ay ito na po ang second coating nito, na yung nauna po ay primer, tapos ito na po yung pinaka finish na paint o kaya pintura. Yung ginamit pong primer dito na kasama po yung ating walls o kaya mga dingding, at nakagamit po ng at least kulang-kulang na 3 galon po. Yan po ang naubos ng ating wall tsaka po yung ceiling. At yung atin namang pintura sa ceiling ay isa po lamang na galon at meron pa po siyang sobra na kaunti. At ito po ay atin mo nang sinesave at ito po ay gagamitin natin o gagamitin nila sa future na kung halimbawa meron mga nagasgas o kaya kailangan mag touch up, retouch, yun po ay ating sinesave. At yan lang po ang paggamit ng roller. Simpleng-simple lang po at hindi po naman medyo masyadong mahirap. At mahirap lang po ay yung siyempre yung brush stroke. Lalo na po sa itaas na nakakapagod po pag halimbawa medyo mataas pong ganyan. At syempre po lalagyan po natin ng pasensya yan dahil po gusto rin nating maganda ang ating ginagawa at huwag po nating kakalimutan na inspeksyonin po yung ating mga tinapos at ginawang pagpipintura.
At ito na nga po yung huling corner na pinagduktungan o kaya dito po yung pinagumpisahan ng corner to corner na paint o kaya pagpintura sa mga corner ng wall at saka ceiling. At syempre kinakailangan pong maganda ang kaya ini-stroke po maigi yan at lagi pong ini-inspection kung may mga tumutulo na pintura. At muli po akong nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video na paano mag-upgrade ng kusina. Ito na, nasa part 4 na po tayo. Salamat po sa lahat. At tulad po ng sinabi ko sa una, kung meron po kayong mga comment at katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba o kaya mag-email kayo sa aking email para mapag-usapan naman natin kung ano ba ang inyong katanungan o kaya anong ginamit na tools sa ating mga area na ginagawa. At syempre po, huwag nyo pong kakalimutan na mag-likes at syempre mag-subscribe. At yung mga nag-subscribe naman, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at lagi po kayong nandiyan. At syempre po, para naman po sa mga nag-likes, salamat po uli at nagustuhan nyo po yung ating video. At sana po ay marami po kayong natutunan na kung paano gawin ito, gawin yan at kung ano po ang sunod-sunod na ginagawa po